Yes, man, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ayan, so once again, this is Yogi Boy, hindi ko ako pero ilado. Ay, kagabi mga katoto, naabutan na naman tayo ng ulan. Sana ngayon naman, di tayo abutan. Dahil umaga yung ano natin, lunchtime yung event natin ngayon. Di tayo abutan mamaya dahil yung ulan, kadalasan hapon. Nga nga pala, punta nga pala kami New Korea. Oo, New Year ko kami mga katoto. Doon po kami sa may Marlex Inland Resort. Yan, sa mga hindi pa po nakapunta ng Marlex, no? Yan, dito lang po, papuntang La Pilipina. Dagang napadaanan mo yung Panghugan, La Pilipina. Papuntang New Korea Sentro. Oo, dito lapit Sentro mga katoto. So, doon or malapit lang po yung event natin ngayon. Saka yung start ng event ko ni Philippine AM. Siyempre, hindi tayo abutan ng ulan doon. Ang kahapon lang, taklap ng kahapon kasi malayo yung venue sa sentro tapos mulan pa. Pero at least, nakauwi na kami ng ligtas. Wala nangyaring masama. Salamat po sa tipakita ng Diyos. Di tayo binababayaan. Yes, so active po kayo mamaya mga katuto. Ayan, sa pagdating natin ng Marlex. Tutun ko na yun kayo i-update. Yan, anong nangyari doon? Mayagi ako, niyagi tayo. Parang dapat dalan yung niyagi ko. Ayan, update ko na lang kayo mamaya mga katoto. Kasama ko nga pala ngayon si Junel. Ayan, si Junel. Ayan. Ayun o. Ayan, so mga katoto, update ko na lang kayo mamaya. A few inches later. Ayan, ito na pala yung Marlex Inland Resort mga katoto. Doon tayo, pasok tayo doon sa may pasokanan. Morning time. Sa event madam. Sa birthday party. Wala pa yung kumula sa pilido dam. Nasa ito nag-decor dali dam. Ay, unsay ko ngalan Jessie? Oo. Jessie. Puto. Sige na. Takol. Pero entrance, bayad ang entrance. Ma'am, kami man ang clown. Clown ba siya? Babayaran. Salamat daw. Yes man mga katoto. Ayan, sa wakas natapos yung event namin ni Junel. Hindi rin po kami inabot ng ulan. Ayan, dahan-dahan salamat. Maraming salamat po. Ayan, so kung gusto nyo po na gusto nyo magpa-decor, no? Bisitahan nyo na po yung page na ito. AA Party Needs Dago. Ayan, or i-PM nyo po si Sir Reventan Matugas. Ayan, siya po namamayari ng page na yan. Okay, so once again, salamat sa inyo tanan. Sa hindi mo po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel,
Okay, pakiclick na po yung subscribe button at pakiclick din po ng notification bell. Ayan, para lagi kayo updated na aking YouTube channel. Once again, this is Yogi Boy. Hindi ko ako marailado. Nagsasabing, ingat mo ang lahat. God bless us all. Bye-bye and I love you all. Thank you.